Oh shit, kasama naman pala. Pampanga River. Pampanga River. Oh. Po yung Pasantol. Ayan po. Wala pong nakakakyat dito, kami lang po. Ayan po yung aming saraduan ng tubig. Dami yung babae yung pagkakalit. Kenya po. Pingwa mo pa doon pa yan. Dapat ito kaya 360 camera. Atin mo eh! Yan, wala ko siya Amerika oh! San Francisco Beach din. Magyabi na ko, Kenny. Wala akong magkain, mag-selfie ako, mag-selfie. Tugal. Ito pa, Ben. Ay, wow, kita pa picture na. Pa-picture na. Pwede kaya oh. Yan. Okay. Ay, sandali. Okay. 1, 2, 3. Hoy, katutukin na nga niya. Katutukin. Okay, di ko. Pero mga sakay ang maraplan. Po yung mismo Pampanga River. Let's go! Bababa na po kami. Ligaya. Port Gloria rin pala kato. Salamat po. Wala pala tsuha naman Saudi eh. Ito po, papunta po kami ng Pampanga River. Ito po yung tulay na bagong gawa. Anong tawag dito? Yan, di naman. Di nga liway na buri eh. Punta, mga bigla. Lagnat lang. Oo.
magsalita ka pa. Hello! Eto. Ate Kepo Jenny. Alay, papuntang ano to? Anong Papuntang Bako, Bagang. Paco, Bagang. Niki. Yan po yung Pampanga River. Pampanga River ba yan? Ang tubig ay kulay chocolate kasi. Okay. 3-in-1 coffee. Ayan mo ang coffee. Yan. Ako si Jen at saka si Christy, si Johnny. Charity Vlog. Oh, say hi, Johnny. Hello! O, diba? Wala mo talagang artista ka, Ken, no? Makabayan po tete. Bayo yung mayari niyo, masira na tayo. Makabaya apitete ngayon. Yung mayari, banda ka rin. Pasyalan ng mga aso. Parang nagpa-vlog ka dito. Lapad din pala yun. Asa ba yung control? Para may punta laki ng mga. At saan yung niligaw doon? Mata siya pamuli, no? Imagine yung diwata ngayon, eh. Bakit sapat? Ito pa yung matibay. Ay, chupo bebe, ate kapit. Eh, kumapuntahan ang mga nasa red. Lilipat na po dito. Punta ka rin. Daming lugar ito. Oh, let's go. Ano po? Ano po? Ayan po ang nahabang Okay. Alila na lahat. Makabaya rin pala yung tete ngayon eh. Pating kuli. Makabaya rin eh. Makabaya pala yung tete ngayon kanina. Hindi pa binuksan sa public, no? So ano ang pwedeng pag dumaan sila dito, anong bar yung pupuntahan nila? Hindi ko alam. Hindi ako taga dito kamo. Gawin mo kung nanay na yung unta. Oh, parayo yaran, no? Kabayin ka rin. Ayan, Johnny. Siyempre, ka naman. Nagkakinila rin. Nagkakenile. Yan ang ngole may pababa. Yapi niya. So ayun pala kung tayo. Ano? Kasi yung gaya Dala niya pa ini, wari, tuwan niya kayan eh. mag-slide. So, ang kaya pa niya, diretso yung ano eh. under construction niya pa eh. Yeah. So, ready. Wow, may abe mo lari ko yo. Para maglag.
Yan. Malalam pala. Gawin mo, ha? Kunan mo lang, ila. Ida naman po rin. Driver na po ning. Dene po rin karelang motor. Yan. Bamasta na pala. Mayap na ako yung miraras no po kayo. Dati akaba nung lakaran pa rin. Pain tulutan talaga. Siyempre, enjoy the nen, eh. Pero makabaya pa po yun. Mata siya, mata siya. Mag-landing niya po ka rin. Ano nga? O yan, kuha ko rin. At least na kanya kain. Hindi nakamakipag. Eh no, ang Sasuke, kain ka dito. Magsibili mamasayer, di mamasayer sa jeepney, pwede lang mamas. Mamasayer sa At least ating sa kengken, ating sa kengket, ano eh. Kumbang ka pa siya, buo kapitangan bengin na bangkano. Yan akong keta na Nakal pa kong baleban na ka rin. Barrio ya po yan. Bala niyan ba? Diretso ya po yun. Pakala pa pong Kasi pasantol na pa yan. Sapang kwayan niya po. Sapang kuwayan. Awak ka, kawa. Kaya pa, masantol niya pa. Ayaw. Sapang kuwayan. Pekataluy yata yun eh. Pekadulo na. Kadulo na. Dulo na kayo ta. Dulo ka. Under construction pa po itong buhay. So ganito kung ano. Ito ang gandol sa dulo ng tulay. Sumasakay ng tricycle dito. Ayan ang tricycle. Para lubog. Malalim din ang tubig. Ito mga tricycle ang dito. Dito po sila sumasakay. Tricycle dito. Ayan. Meron po. Tricycle. Dami po mga ano dito. Ayan. Ganito pre. Camera ka eh. Yan nga kahit wala pa rin. Ayun din pala ito. Ito kami galing sa pinunta namin kanina yan. Yung tower nga. Okay, yeah. Oh, yun eh. Kanta na sa akin eh. Kanta na sa akin. Yan, picture mo okay. Picture tama. Wala ba kita? Bakit ang makuha ng tayo? Amo kayo ni Paco na kayo. Okay, kaya na. Kaya na. Kanya kayo mo. Ganyan lang. Kaya na. Thank you. Yari na. Sasakyan, no? Nakawag. Alam ko pang photoshoot training ka. Okay na ko pala mag-pictorial po ng kasal na kayo eh. Kenny oh. Kenny. Kenny ko. Kapatid na naman na ba ni? Malamat pati nga. Ay, makabidyo yun. Kaya na. Kaya kang gulot ko eh, kapyasa mo pa ako ah. Kaya na ito.